Layon ng programang relasyon na makapagbigay ng payo na naaayon sa batas. Para higit na maliwanagan sa terminong legal, narito ang ating Word of the Day. Ang ating Word of the Day po ngayon ay Contract of Adhesion. Okay. Nakuha na namin po ito dati pero siyempre gusto po natin ulitin sapagkat importante. Kontrata ng, na ang isang panig lamang ang nagbabalangkas ng mga estipulasyon at ito ay mm -hmm. take it or leave it, leave it na kasunduan. Okay. So, Gladys, halimbawa tayo, gusto mo tayo, tayo gusto mong umupa sa bahay ko. Mm, mm Bibigyan kita ng contract of lease, kontrata ng pagpapaupa. O mm -hmm. ayan, Gladys, ito ang gusto kong sundin mo. Sasabihin mo sa akin, pwede ko ba hong negotiate yan? Kontrata mo naman yan eh. Mm -hmm. Eh kung ayaw mo, di wag. Okay. So okay, ayaw ko na ikaw. Ayaw ko na ikaw ang aking mga lesi. Uh -oh. Ayaw na. Yan take it or leave it. So itong mga contract of addition na to, Gladys. So hindi automatically na masama ito. Kasi ang kabilang panig na inalok o o gustong pumasok sa kontratang 'yon, may pagkakatao naman tumanggi. Kaya lang siyempre, yung gusto niya hindi niya makukuha. Correct. Aww. Yung yung uupa niya hindi niya makukuha. 'Yung eroplanong sasakyan niya na ang mga mga letra sa iyong ticket eh napakaliit eh. nabasa niya uh -oh. na ang liability lang pala ng uh, eroplanong ito kung nawala ang bagahe eh uh, 10% of the value. Mm -hmm. oh ayaw mo 'yun. Uh -oh. So gusto mo siguro mas malaki. Yes. So so iyon nak nakakapili ka. Kaya lang ito talaga ay pangkaraniwang kontrata. Kasi siyempre ang ating uh, pagpapalagay na ang kontrata ay eh, nagkakaroon ng negosasyon. O, meron namang negosasyon. Pero uh, merong wala. Walang negosasyon. At yun ang mga contract of addition na hindi naman ibig sabihin eh mali. Pero kung yung contract of addition yan ay uh, nakabalot sa let's say pamimilit o kaya eh, uh, pang blackmail Uh -huh. O kaya eh para hindi mo magampanan ang iyong mga karapatan at napapirma ka. Avoid 'yon. Uh -huh. Halimbawa, halimbawa ikaw ay napilit ka. Ikaw ay napilitan. Halimbawa ganito. Ikaw ay eh uh, may sakit. Uh -huh. May sakit wala ka namang kasalanan. May sakit ka, magaling kang isang manggagawa pero nagkasakit ka. Uh -huh merong tayong tinatawag na ano eh na authorized termination na ang nagpapatrabaho pwede kang tanggalin kasi baka hindi ka na nakapagko-contribute sa kumpanya at baka mahawa pa yung mga kasamahan mo, mga kasamahan mo yes. pero may separation pay ka uh, yes. di ba o ngayon sasabihin ngayon ng boss mo hmm. o um, ano magano ka na bibigyan kita ng pera bibigyan kita ng pera uh, mag-resign ka na lang o ikaw naman, hindi mo alam yung nangyari, mm -hmm. yung batas. Eh, wala kang magawa kung hindi mag-resign na lang. Mm -mm. So nag-resign ka. Tapos ang binigay sa iyo na pera katumbas only ng, let's say, uh, two days for every year of service. Mm -mm. O mas mababa yun sa batas. Ay, ang batas, one half month. One half month for every, every year, year of service. Business. Eh, nakapirma ka. Oo. Uh -huh. So, iyon, kontrata yun, nakapirma ka. Contract of Addition rin yun kasi take it or leave it. Mm -mm. Pero iyon, lumalabag na sa batas. Mm. Napipilitan ka na, nakunin para lang makakuha ka ng pera na hindi pa ayon sa batas. Yes. Okay, yes. Naloko ka. Yes. Oh. So, kung merong mga ganyan, yung contract of adhesion, eh, isinasawalang saysay. Mm -mm. Pero it's not necessarily the case because lahat naman tayo naman kasi pinagpapalagay na nabasa ang kontrata. Mm -mm. Kaya dapat papatunayan mo na nang loko siya o kaya lumabag siya sa batas. Bata. Ayun. ayun. Okay. So, that's contract of adhesion. Oo. Mm -hmm. Ayun yun. Take it or leave it. Yeah. <laughs> Take it or leave it.